Nice. Ayan o, yung maestro. Yung maestro ng kanin. Ayan. Oh, yung baga. Uy, bumaon. Koy, koy. Kasi hindi ka makakain ng masyadong mga tao. Nahiya sa'yo. Kaya sa akin. May iba na raw rito. Aray. Yung classmate ko, hindi na ako nakilala. Saan? Yung nakasombrero. Oo, sadya mo na yan. Asan na? Ano yung nakasombrero? Classmate namin. Makakilala si Andoy, ako hindi na ako natanggal. To. Ang wala? Hindi yan. Kahit yung classmate namin nung first year. First year kasi transfer na ako na ano, naging classmate ko na sila. Ulo. Sa may tulay. Sa tulay. Buti nga, hindi mabot dun sa ano eh, nabasa eh. Buti marami tumutulong. Akala ko kanina wala eh, wala naghugas eh. Yung maestro ng kanin. I-zoom natin. Ayun. Ito, Master Chef. Pagsabaw ko na lang pwede yan. Pagsabaw. Pagsabaw sa ano? Pwede. Iula nito. Iula nila. Ha? Iula nito. Kedan ka. Op, mga timbahay oh. Oh, kaway. Ito, nakapasok sa lalamunan ko. Kaway.